What's up guys? Good evening sa napakalaking YouTube channel. So for today's video, ayan, nakita niyo na naman yung title. Ang gagawin ko ngayon is magluluto ako. Ang bida sa lulutuin natin ngayon is ito siya guys. Share ko sa inyo ngayon yung natutunan kong recipe. Shout out kay Quiz Luigi kasi sa kanya ako natutunan tong recipe na to. Kakaiba siya kasi hindi siya pang ulam. Pwede rin siyang pang merienda. Ito guys, pwede dun sa mga nagpupuyat ngayon dyan wala kayong midnight snack. So try nyo tong lulutuin natin ngayon para maiba naman. So hindi siya ganun kahirap lutuin kasi nga yung mga materials. yung mga materials. Ulit. Okay. Yung mga ingredients na kailangan natin, madali na hanapin. For sure, available yan dyan ngayon sa bahay nyo kasi nga quarantine ngayon and usual. Ito yung binibigay pag nagbibigay ng mga relief foods. Okay, aside from yung bida sa ating recipe na sardinas, ang kailangan din natin dito is pasta. For sure, marami dyang nakastock na pasta sa inyo. Yung mga natira nyo nung birthday nyo o yung fiesta nyo. Yan. This time, pwede nyo na gamitin dito sa recipe na gagawin natin. Okay guys, so ito yung mga kailangan nating ingredients para sa recipe natin ngayon. Etong sardinas yan. Huwag na kayo magtaka kung bakit magkaiba kasi nga galing to dun sa relief goods na binigay sa amin. Yan. Sardinas, dalawa. Tapos, etong macaroni shell. So kung wala kayong macaroni shell, pwede nyo gamitin yung pasta or yung isa pa yung parang bulag-bulag. Yun. Tapos, asin, tsaka paminta. Siyempre guys, hindi ganyan karami yung ilalagay namin. Konti lang. Siguro 1 teaspoon ng asin and half teaspoon ng paminta. Yan. So, proceed na tayo guys. Ang gagawin natin, pakukulaan natin yung ating macaroni shell. Lalagyan natin ng asin. Lagyan din natin ng oil. Pakuluan lang natin hanggang sa lumambot. Okay, habang naghihintay tayo na kumulo at lumambot yung macaroni shell natin. Kakanta muna. Hindi ako kakanta guys. So itong recipe na to is swak na swak din sa mga kagaya namin na nagpa-boarding house. And para hindi naman tayo laging pansit kanton dyan. Yan. Swak din to dun sa mga mahilig mag-overnight dyan. Pag nagagawa kayo ng mga school project, sa mga nagtitesis dyan. Yan. Pwede nyong gawin to para naman hindi puro lang kayo pansit ka sa midnight snack. So try nyo itong lutuin kasi madali lang to and hindi ganong kamahal yung mga ingredients. Wait lang guys, check ko lang ulit kung malambot na yung macaroni shell. Yan, okay na. So, hindi naman necessary na sobrang lambot yung pasta. Masarap medyo, ano siya, ano ba tawag doon? Malutong-lutong. So, set aside muna natin yung ating macaroni shell. Next natin is lulutuin na natin itong sardines. Painitin natin yung ating pan. Yung pagpipituan natin. Tapos, maglagay na tayo ng mantika. Okay, so medyo mainit na siya. Pwede natin ilagay yung sardinas natin.
gusto nyo lagyan ng bawang, sibuyas, kayo na bahala. Pero kami kasi hindi na kami naglalagay. Kasi malasa na naman siya. Okay, so nakita nyo guys, medyo durog-durog na yung isda natin kasi talagang dinurog ko siya para kapag hinalo na natin yung niluto nating pasta kanina, hindi na siya ganong kahirap magkalat-kalat. I mean, maging well-distributed yun. Sardinas dun sa ating pasta. Okay. Guys, so finally I'm done and ngayon titikman na namin yung niluto. Okay, so tikman na natin itong ginawa kong macaroni sardines or yung ating pasta sardines. So let's go. Tikman na natin guys. Bite. First bite. Sarap. A few moments later. Kung nagustuhan niyo itong video na to, please hit like and subscribe kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa YouTube channel ko. And i-share niyo na din para matry din ng iba. I'll see you in my next vlog. Kain lang ako. Bye!